Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap at patuloy na kinakaharap ng ating Pangulo. Pero dahil sa tapang at malasakit sa mga Pilipino ni Pangulong Duterte, unti-unti nating nakamit ang mga pagbabago. Mula noong 2016, marami na ang nagbago sa ating bayan. Mga pagbabagong nakikita, nararamdaman at napapakinabangan ng Pilipino. Ito ang pamana ng pagbabago. Makibaka? Hindi. Makibahagi. Nais ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na maging parte ang mga dating communist rebels sa pagpapaunlad ng bansa sa pamamagitan ng mga programang handog ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ngunit ano nga ba ang NTF-ELCAC? Bakit ito mahalaga para sa lahat? At bakit ito ang naging sandalan ng mga kapwa nating Pilipinong minsan nang namulat sa maling pamumuhay at kumapit sa maling pag-asa? Fire! Higit 50 taon nang nakikipaglaban ng gobyerno sa mga komunistang grupo, pakikipaglabang nauwi sa karahasan ng Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Ito talaga yung pinakamadugo at napakalungkot, punong-puno ng trahedya na kabanata ng ating kasaysayan. So, 53 years ago, no, sila Joma Season, nag-create sila ng Communist Party of the Philippines. Pero yung kakaiba sa kanya, sa ibang mga communist parties sa ibang bansa, is meron siyang very strong element of panloloko, may deceit. Kaya naman, upang tuldukan ang nasabing suliraning panlipunan, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 70 na nagtatag ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sa ilalim ng Anti-Insurgency Task Force na ito, ipinapatupad ang whole-of-nation approach kung saan tulong-tulong at iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang iangat ang antas ng buhay ng mga Pilipinong naninirahan sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Sa pangunguna ng Pangulo, ang NTF-ELCAC ay binubuo ng 12 operational clusters kabilang ang mga sumusunod: Situational Awareness and Knowledge Management Cluster, Local Government Empowerment Cluster, Legal Cooperation Cluster, Strategic Communications Cluster, Sectoral Unification, Capacity Building, Empowerment and Mobilization Cluster, Basic Services Cluster, Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster, Infrastructure and Resource Management Cluster, Local Peace Engagement Cluster, Peace, Law Enforcement and Development Support Cluster, Enhanced Comprehensive Local Integration and Amnesty Program Cluster, International Engagement Cluster. Yung sinabi mo na hindi tinutukan yung problemang ito ng ibang administrasyon, that's an understatement. Pinabayaan yung iba pa nga collusion. Ano yung difference? The difference is that it's Rodrigo Roa Duterte. It's not his courage, no? Ang lalim nung alam niya sa problemang ito. Siguro dahil kasi taga Mindanao siya, 'di ba? So yan yung target din, yan yung hub ng CPP-NPA-NTF for the longest time. Imbis na pakikipagpalitan ng putukan, bagong buhay, pabahay at mas masiglang komunidad ang isinukli ng gobyerno para sa mga Pilipinong maituturing na vulnerable sa impluensya ng teroristang grupo at pag-akap muli sa mga kababayan nating dati nang nag-aklas para pagbagsakin ng gobyerno. Sa ilalim ng NTF-ELCAC, may 2 programang puputol sa ugat ng communist insurgency sa bansa: ang Barangay Development Program o BDP at ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Itong BDP at saka yung ECLIP,
the way I see it, no, from my perspective, it's really the heart and soul of our president. Kasi yung marching orders niya sa amin nung nagsimula yung NTF-ELCAC, sabi niya, kung gusto ninyo itong matapos, itong salot na ito, there are only two words to this, sabi niya, good governance, magsilbi tayo. Sa ilalim ng Barangay Development Program, maraming rural na lugar sa bansa ang napatayuan ng mga proyektong infrastruktura at nabigyan ng mga pasilidad para serbisyuhan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Sa ilalim naman ng iklip, binigyan ng ikalawang pagkakataon ang mga dating rebelde para makapagbagong buhay. Instrumento ng karasan at desibilisasyon sa bansa ang dating papel ng mga former rebels na kasapi ng Communist Party of the Philippines. Ngunit sa pangunguna ni Pangulong Duterte at sa ilalim ng pangangasiwa ng NTF-ELCAC, libo-libo ang nagbalik loob upang tunay na pagsilbihan ang kanilang bayang sinilangan. Ito sina Daniel at Ronald. Sa unang tingin, aakalain mong normal na mag-asawa sa isang normal na pamayanan. Ngunit ang dalawa, dati palang kasapi ng mga komunistang grupo. Sumampa ako sa NPA noong December 2017. Ano lang din yun, parang out of curiosity. Dahil na-invite ako sa anniversary ng CPP noon supposedly. Tapos, nung umattend ako ng anniversary noon sa bundok, doon naman nakausap sa akin na mag-stay for a while hanggang sa unti-unti na akong na-encourage na mag-full-time. Ako simula nung bago pumasok sa loob. Ako yung nasa ako na, kami nagsasaka bago ako sumama sa kanila. Wala namang nag-recruit sa akin. Ako lang mismo talaga yung sumama sa kanila. Malaki ang pagsisisi ng dalawa sa kanilang nasayang na panahon at pagod sa armadong pakikibaka. Sa tinagal namin doon, syempre nanghihinayang kami sa mga panahon na sana kasama namin yung pamilya namin. Nakatulong kami sa kanila, nakatapos ako ng pag-aaral. Nakakapanghinayang kasi hindi mo na kayang bawiin yung mga panahon na yun. Kaya nga ngayon, kung sakali man na kami ay mai-release, yun talaga yung pinakagugulin namin. Yung makabalik sa aming mga pamilya at makabawi ng mga panahon. Sa ngayon, nasa pangangalaga muna ng Philippine Army sina Daniel at Ronald na nagkaroon pa ng munting supling habang naninirahan sa loob ng headquarters. Si Jeffrey naman na tubong Quezon Province, isinuko ang sarili sa gobyerno 3 taon na ang nakalipas ng kanyang mapag-alaman na ginagamit na pala siya ng mga komunista bilang miyembro ng milisya ng bayan. Maging karanasan ko lang po din ay ko na yung kung ako'y magtatagal dun, wala din mangyayari sa pamilya ko. Kaya nag-isip-isip ako na bumaba at para namili din naman ako nung bandang huli kung alin ba talagang pwedeng makatulong sa akin. Hindi ko rin mapapag-aral yung mga anak ko pagka ako nandudo sa kanila. Dahil sa kanyang naging tamang desisyon at sariling pagsusumikap habang nasa poder ng Philippine Army, ngayon, isa ng ganap na sundalo si Jeffrey. Yan ay kanyang nakamit sa kabila ng masalimuot niyang karanasan bilang isang miyembro ng NPA. Isa ring kwento ng pagbabago ang kwento ni Eric, kilala bilang Ka-Fatima nung siya'y kasapi pa ng CPP. Bagamat may problema sa kanyang pananalita, hindi ito naging hadlang para gamitin siya ng mga terorista para magpakalat ng kasinungalingan laban sa gobyerno bilang isang kadre ng grupo. Sa NPA, ay namin ang buhay namin, samahanin po namin, samahanin po namin, parang wala, direksyon ang buhay namin. Ito sa gobyerno, ay marami pong ang mamago. Una-una, naayos sa aming mga pamilya, naging maayos sa aming mga buhay, naninis sa aming mga pangalan, naninis yung aming mga kanisipan na maninap pala ang ginagawa namin. Ngayon, nais nang magmulat ng mga kaisipan si Eric
para mawakasan na ang panluloko ng mga communist groups. Ngayon po, ang aking makaral ay mag-aminang ni sa handaang lakas upang makatuwang sa kanila sa ang himok no, sa mga masang naninilaw. Ngayon kami ay mga naing mga rebelde na naging buhay namin sa gobyerno ang may maanam sa mga tao na hindi kami sinaktan, pinatay o inosyon kundi binigyan pa kami ng panibagong buhay. Sa ngayon, apat lamang sina Daniel, Ronald, Jeffrey at Eric sa 24,000 former rebels na piniling magbalik loob at mamuhay ng normal sa lipunan. So, napakahalaga talaga ng communications, no? Na marami na kasi kaming cases na ganyan. Napakarami na nag-surrender. Yung pangamagulang nila, buong pamilya nila ay CPP, NPA, NTF. Diba? So talagang, kumbaga, ano, that saying that Catholicism is you drink it with your mother's milk, diba? It's the same. Communism is the same with them. Parang buong pamilya nila, buong barangay pa nga, diba? So, paano natin sila na we win over? You know, just tell the truth. You keep informing. Kasi sa itong CPP, NPA, NDF, sa kanila, your ignorance is their power over you. Sa mahangin po noon, simula po nang minoon ng aking angulong ngawan ng SAR-17 o tagatang ng NTF-ELCAC na siya po ang angulong sa amin. Bakit ako na sa amin na siya po ang angulong? Kasi siya lang po ang kauna-unahang angulo na nagbigay ng programa sa mga kaunat namin mga common members. At maraming mga konyekto na iminimingi sa amin bilang mga surrender ng NPA. Ay, malaki po ang pinagkaibahan. Kasi may dito sa gobyerno, yung pagiging sundalo, may sweldo kaysa doon sa kabila. Wala. Pagka para sa akin, ako yung nagpapasalamat sa ating presidente dahil sa nakapasok nga ako pagiging sundalo. Kasi iba-iba na eh. Diba? May maayos ng programa para sa mga former rebels. Tapos, wala na yung discrimination. Unti-unti na siyang nawawala. Kaya kapag ka, nagkaroon ng pagkakataon, hihingi namin yung taos-pusong pasasalamat kay President Duterte. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi magkakaroon ng maayos na programa para sa mga katulad na. So, ayun, sana tuloy-tuloy na mapondohan yung NTF-ELCAC. Kasi hindi natin masasabi kung ilan pa yung magbabagong buhay. Sana dumami. Ito ang mga kwento ng mga kapatid natin sa ilalim ng gobyernong may pinunong dala ang tapang para labanan ang malalim na problemang limang dekada ng kinakaharap ng bansa at may malasakit para sa mga kababayan niyang minsan nang nagkamali ng piniling landas na tinahak, ngunit ngayon nakita na ang kanyang kamalian at handang harapin ang bagong kinabukasan na nag-aabang para sa kanya. I hope that I have made myself very clear. We love you. We are Filipinos. Kung kita mo sa radyo sa kampanya ko, I am Rodrigo Duterte, I am a Filipino, and I love the Filipino people. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Ang mga dating bumabangga, ngayon, tunay ng kasangga. Bagamat malawak at malaki na ang nagagawa ng Administrasyong Duterte, tuloy-tuloy lang ang laban sa pagsugpo ng komunismo sa bansa. Patuloy lang ang pagbibigay ng bagong pag-asa sa bawat Pilipinong nais nang kumawala sa kadena ng maling paniniwala at gustong makamtan ang maayos at makabuluhang buhay.